Nung Enero 2021, matatapos na ang proyektong pinangasiwaan ko. Unti-unting inilipat sa ibang tungkulin ng mga kapatid. Kaunti na lang kaming naiwan para tumapos sa gawain. Mm. Iniisip kong tapusin nun ang gawaing hawak ko at manatili sa tungkulin hanggang sa huli. Mm. Sa di inaasahan, nalaman ko na ang isa sa mga katuwang ko ay na promote siya ang hahawak sa gawain ng ebanghelyo. Hindi ako napakali dahil dito. At medyo sumama ang loob ko noon. Bakit hindi ako naging leader? Hindi ko ba kayang magsilbi bilang leader o supervisor? Pero naisip ko, siguro dahil mas may kakayahan siya, kaya siya ang unang na-promote sa amin. Di bale, hindi pa naman tapos ang gawain ko. At tuloy pa rin ang mga katuwang ko sa tungkulin nila rito. Kaya pagtapos na ang gawain, isa sa ayos na ang mga bagong tungkulin para sa amin. Ah. Pero hindi nagtagal. Napromote rin ang tatlo kong kasama bilang mga supervisor at ang ilan sa kanila ay naging leader ng iglesia. Lalo akong nabalisa nang marinig ang balitang ito. Lahat sila ay naging mga leader na, pero hindi man lang ako nakausad. Kinailangan kong saluhin ang lahat ng ginagawa nila. Kailangan kong maging responsable sa lahat hanggang sa huli. Nagtatrabaho rin naman ako sa grupo. Kaya bakit lahat sila ay na-promote na? Sa halip na ako. Hindi ba talaga ako ganun kagaling? Mukhang naisip ng mga kapatid na mas magaling sila sa akin. Ngayon ako ang pinaka hindi magaling sa lahat ng katuwang ko. Inisip ba ng mga leader na mas hindi ako magaling? May maling palagay ba sila sa akin? Ayokong akuin ang gawain nila. Kung marami akong aakuin, wala na akong ibang magagawa. Sa oras na matapos ko ang gawain ko, nakapagsasagawa na ang mga katuwang ko. Sila'y bihasan at kabisado ang ilang prinsipyo. Samantalang ako'y baguhan pa rin. Kung mga ako ng ibanghelyo sa mga baguhan at maging supervisor ko ang dating katuwang ko magiging kahiyahiha ang malaki naming agwat. Pag naiisip ko yon sumasama ang pakiramdam ko. Nang hilingin sa akin ng iba na akuin ko ang kanilang mga gawain, ako'y tumutol. Ayokong gawin yon. Hindi ko sinubukang matutunan kung paano gawin ang mga gawain ipinasa sa akin. Wala rin akong pakialam sa aking gawain. Nagpakatamad ako at di kinumusta ang gawain at di ko inisip kung aling problema ang dapat lutasin o kung paano gawin ang mga bagay. Kahit sinabi ko sa sarili kong sumunod sa isinaayos ng Diyos, pasibo pa rin ako, walang motibasyon at interes. Di ko alam ang sasabihin pag nagdarasal at di isinasa puso ang salita ng Diyos. Noon, natanto mo ba na may mali sa'yo? Nabatid ko ito. Lumapit ako sa Diyos at nagdasal. Diyos ko, masyado akong kontra sa pag-ako ng gawain ng mga katuwang ko. Hindi po tama ang kalagayan ko. Sana gabayan mo po ako para makilala ang sarili ko. Mm. May nabasa akong salita ng Diyos na nagpabatid sa akin sa kalagayan ko. Uh. Ngayon, ginagawa niyo ang tungkulin ng buong panahon. Di kayo napipigilan o natatalian ng pamilya, pag-aasawa o kayamanan. Nakaaho na kayo mula roon. Pero ang kuro-kuro, imahinasyon, kaalaman, pansariling layon at hangarin na laman ng inyong isipan ay hindi nagbabago. Kaya sa anumang may kinalaman sa reputasyon, katayuan o sa maaaring magbigay sa kanila ng exposure, pag naririnig ng mga tao na maglilinang ng talento ang iglesia, lumulukso ang puso ng lahat at gusto niyong maging tanyag lahat ay lumalaban para sa katayuan at reputasyon at ikinahihiya nila ito pero masama rin ang pakiramdam nila kung hindi nila gagawin naiinggit at namumuhi sila pag may nakikita silang taong namumukod-tangi at nadaramang hindi ito patas iniisip na bakit di ako namumukod-tangi bakit iba ang nakakakuha ng karangalan bakit kaya hindi ako kahit kailan? At pagkatapos nilang masuklam, kanila itong pipigilin ngunit di magagawa. Nagdarasal sila sa Diyos at gumaganda ang pakiramdam. Ngunit pag naharap muli sa ganitong sitwasyon, di nila to madaig. Nagpapakita to ng di paghustong tayog. Pag nasa gayong kalagayan ang mga tao, di ba't nahulog na sila sa patibong ni Satanas? Ito ang satanikong kalikasan na gumagapos sa tao habang nagpupumilit ka, mas makadarama ka ng inggit, pagkamuhit kadiliman, at habang mas tumitindi, ang hangarin mong magtamo, lalo mo itong hindi matatamo, mas kaunti ang natatamo mo, mas mamumuhit magdidilim ang kalooban mo, mas di mo magagawang mabuti ang tungkulin at mawawalan ka ng silbi, ito'y isang malupit na siklo. Kung di mo magagawang mabuti ang tungkulin, ikaw ay ititiwalag. Amen. Mm, amen. Amen. Inihayag ng salita ng Diyos ang kalagayan ko. Labis akong tumutol at hindi nasiyahan, dahil di natugunan ang pagnanasa ko sa katayuan. Nang makita kong napromote ang mga katuwang ko, napukaw ang damdamin ko. Umasa akong mapromote rin ako, para magkamit ng katayuan at igalang ng iba. Pero nang malaman kong di gagawin niyo ng leader at pinaako sa akin ng gawain, nainggit ako sa kanila at naniwalang may maling palagay laban sa akin ang mga leader. Kapag naiisip kong ako ang pinakahindi magaling sa paningin nila at ang lahat ng mga katuwang ko'y na na bilang mga supervisor habang wala man lang akong posisyon Naging miserable ako at nadismaya. Ibinuntun ko ang galit sa tungkulin, nawalan ako ng pakialam, at hindi isinapuso ang sariling gawain. Mm. Namumuhi ang Diyos na makita akong namumuhay ng ganito, kaya wala akong maidasal, walang kaliwanagan ng Kanyang salita, at napabayaan ang tungkulin. Ayon sa salita ng Diyos, ang pakikipagkumpetensya ay mapanirang siklo. Oo. Naalala kong sumumpa ako na ko ang tungkulin ko hanggang sa huli. Pero nang makita ko ang ibang na-promote at di natupad ang katayu ang nais ko, nawalan ako ng interes sa tungkulin. Matindi ang pagnanais ko sa katayuan. At kailangan kong maghanap para malutas ang kalagayan ko. Mm -hmm. Tama. Nabasa ko ang salita ng Diyos sa kung paano tingnan ang promosyon at paglilinang. Ah. Oh na sa kalagayan ko. Uh -huh. Panoorin natin ang video. Uh -huh. Sige. Sabi ng makapangyarihang Diyos, kung ang tingin mo sa sarili mo ay nababagay kang maging isang leader, nagtataglay ng talento, kakayahan at pagkatao para sa pamumuno, subalit hindi ka itinaas ng rango ng sambahayan ng Diyos at hindi ka inihalal ng mga kapatid, paano mo dapat harapin ang bagay na ito? May landas dito kung saan maaari kang magsagawa. Dapat lubusan mong kilalanin ang iyong sarili. Tingnan mo kung talagang may problema ka sa iyong pagkatao o kung ang ilang aspeto ng iyong tiwaling disposisyon ay nakapagpapataboy sa mga tao. Kung hindi mo ba taglay ang realidad ng katotohanan at hindi ka kapanipaniwala sa iba, o kung hindi ba kasiyasiya ang tungkuling ginagampanan mo. Dapat mong pagnilay-nilayan ang lahat ng bagay na ito at tingnan kung saan ka mismo nagkukulang. Matapos mong magnilay-nilay ng kaunti at mahanap kung nasaan ang problema mo, dapat mong hanapin kaagad ang katotohanan para lutasin ito at pasukin ang realidad ng katotohanan at sikaping magbago at umunlad nang sagayon kapag nakita ito ng mga nakapaligid sa iyo, sasabihin nila, nitong mga nagdaang araw, naging mas mahusay siya kaysa dati. Matatag siyang nagtatrabaho at sineseryoso ang kanyang propesyon at nakatuon siyang mabuti sa mga prinsipyo ng katotohanan. Hindi niya ginagawa ang mga bagay-bagay ng pabasta-basta o nang walang malasakit at interes at mas maingat at responsable na siya sa kanyang gawain. Dati medyo mapagmalaki siya, pero ngayon higit na siyang mas maingat at hindi na hambog. Hindi niya ipinagyayabang kung ano ang kaya niyang gawin at kapag may natapos siyang isang bagay, paulit-ulit niyang pinagninilayan ito sa takot na may magawang mali. Mas maingat na siya sa paggawa ng mga bagay-bagay at may takot na siya sa Diyos sa kanyang puso ngayon. At higit sa lahat, kaya niyang magbahagi tungkol sa katotohanan para lutasin ang ilang problema. Totoo ngang umunlad na siya. Kapag nakasalamuha ka ng mga nakapaligid sa iyo ng ilang panahon, makikita nilang dumaan ka sa di mapagkakailang pagbabago at pagunlad sa pang-araw-araw mong buhay at sa pakikitungo mo sa iba at sa saloobin mo sa iyong gawain at gayon din sa pagtrato mo sa mga prinsipyo ng katotohanan mas nagsisikap ka kaysa dati at mas maingat sa iyong pananalita at mga pagkilos. Kapag nakita ng mga kapatid ang lahat ng ito at isinapuso nila ito, baka sakaling magawa mong tumakbo bilang kandidato sa susunod na halalan. Bilang kandidato, magkakapag-asa ka kung talagang kaya mong gampanan ang ilang mahalagang tungkulin, makakamit mo ang pagpapala ng Diyos kung tunay ngang tumanggap ka ng pasanin at may pagpapahalaga sa responsibilidad at nais pumasan ng pananagutan kung gayon ay magmadali ka at sanayin ang iyong sarili. Tumutok sa pagsasagawa ng katotohanan at kumilos ng may mga prinsipyo. Sa sandaling may karanasan ka na sa buhay at kaya mo nang magsulat ng mga sanaysay ng patotoo, tunay ngang umunlad ka na. At kung kaya mong magpatotoo para sa Diyos, tiyak na maaari mong makamit ang gawain ng banal na Espiritu. Kung gumagawa ang banal na Espiritu, pinapaboran ka ng Diyos, at kapag ginagabayan ka ng banal na Espiritu, Nalalapit na ang pagdating ng oportunidad mo. Maaaring may pasanin ka ngayon, pero hindi sapat ang iyong tayog at masyadong mababaw ang karanasan mo sa buhay, kaya kahit maging leader ka pa, malamang na matutumba ka. Dapat mong hangarin ang pagpasok sa buhay, lutasin ang magagarbo mong pagnanasa bukal sa loob na maging tagasunod at tauspusong sumunod sa Diyos nang walang salita ng pagdaramdam sa kung anuman ang pinangangasiwaan o pinaplano niya. Kapag taglay mo ang ganitong tayog, darating ang oportunidad mo. Isang mabuting bagay na nais mong humawak ng mabigat na pananagutan at na mayroon ka ng pasaning ito. Ipinapakita nito na mayroon kang positibo at maagap na puso at na gusto mong sumunod sa kalooban ng Diyos at isaalang-alang ang kanyang mga layunin. Hindi ito ambisyon, kundi isang tunay na pasanin. Responsibilidad ito ng mga naghahanap ng katotohanan at ang pakay ng kanilang paghahangad kung hindi ka makasarili at hindi naghahangad para sa sarili mong kapakanan kundi para magpatotoo sa Diyos at mapalugod siya kung gayon ang ginagawa mo ay kung ano ang pinakapinagpapala ng Diyos at gagawa siya ng mga angkop na pagsasaayos para sa iyo ang kalooban ng Diyos ay ang magkamit pa ng mas maraming tao na maaaring magpatotoo para sa Kanya. Ito ay para gawing perpekto ang lahat ng nagmamahal sa Kanya at para bumuo ng grupo ng mga taong kaisa niya sa puso at isip sa lalong madaling panahon. Sa makatuwid, sa sambahayan ng Diyos may magagandang hinaharap ang lahat ng naghahangad sa katotohanan at ang hinaharap ng mga tauspusong nagmamahal sa Diyos ay walang limitasyon. Dapat maunawaan ng lahat ang kanyang kalooban. Isang positibong bagay talaga ang magkaroon ng pasaning ito at ito ay isang bagay na dapat taglayin ng mga may konsensya at katwiran pero hindi lahat ay magagawang humawak ng mabigat na pananagutan saan ito nagkakaiba anuman ang iyong mga kalakasan o kakayahan at gaano man kataas ang iyong IQ ang pinakamahalaga ay ang iyong paghahangad at ang landas na tinatahak mo Amen. Amen. Nakita ko sa salita niya na kung ipopromote ka at lilinangin ay nakadepende sa iyong hangarin at landas. Kung hinahanap mo ang katotohanan, at kung mayroon kang kakayahan at talento, bibigyan ka ng iglesia ng pagkakataong mapromote at malinang. Mm. Kung di hinahangad ng mga tao ang katotohanan at nasa maling landas, maging leader man sila, di sila magtatagal. Ang mga tulad nila'y hindi angko para sa promosyon. Tama. Tama. Napahiya ako nung ihambing ko ang salita niya sa akin. Hindi ako naging makatwiran at walang tunay na kaalaman sa sarili ko at tunay kong tayog. Akala ko'y talagang mahusay na ako at karapat dapat ding ma-promote tulad ng mga katuwang ko. Di ko inalam kung hinahanap ko ba ang katotohanan, kung pasado ba ang pagkatao ko at kung kaya kong pasangin ang gawain. Bagkus bulag akong naghangad na mapromote. Sa totoo lang, hindi ko inisip ang kalooban ng Diyos. Ayokong makibahagi sa gawain ng iglesia. Gusto kong patunayan na di ako mababa sa kanila at magtamo ng mataas na katayuan para magpakitang gilas at tingalain ako ng maraming tao. Ginawa ko ang tungkulin ko ng may ambisyon ko. Kaya kahit maging leader ako, hangad ko pa rin ang katayuan hindi ko magagawa ng maayos ang tungkulin ko dahil doon. Tama. Ang hindi ko pagiging leader ay isang proteksyon para sa akin. Naunawaan ko rin na sa harap ng hindi pagka-promote, ang taong may tunay na katwiran ay kontentong gagampanan ang tungkulin niya ng maayos. Pagninilayan niya ang kanyang pagkukulang at hahanapin niya ang katotohanan. At magsisikap siyang umusad at magbago. Oo. Kahit na hindi na-promote ang ilang tao, ang pagturing dito bilang isang pagkakataon na matuto ng mga aral mm. ay isang mabuting bagay. Tama. Tama. Sa pagninilay ko batay sa salita ng Diyos, nakita kong ako'y may katamtamang kakayahan at di naghahanap ng katotohanan. Gusto ko lang tapusin ang mga gawain ko sa araw-araw at di tumuon sa paglutas ng aking mga tiwaling disposisyon. Sa tagal ng pananalig ko, masyado pa rin akong mapagkumpitensya. Madalas nag-aalala sa reputasyon at katayuan ko. At nung hindi ako na-promote, ibinuntun ko ang galit sa tungkulin ko at nagpabaya sa gawain. Wala talaga akong realidad ng katotohanan. Ngunit gusto ko pa rin ma-promote. Di ko man lang kilala ang sarili ko. Alam kong hindi ko na dapat panghangarin ng promosyon. Dapat akong maging masunurin at gawin ang tungkulin ko sa praktikal na paraan. Yun ang katwirang dapat kong taglayin. Tama. Nang ko to, hindi na ako nabahala pa, at nagsimulang umusad ng normal ang aking gawain. Inisip ko na rin kung paano ko tatapusin ang gawain ng mas detalyado at mas puspusan, ng walang pagsisisi. Mabuti. Sinuri ko rin ang mga paglihis at pakinabang ng tungkulin kasama ang mga kapatid. At dahil dito, napanatag ang loob ko. Salamat sa Diyos. At pagkatapos, ilang panahon pa ang lumipas, isinaayos ng iglesia na pangasiwaan ko ang ilang iglesia. Nang marinig ko ito, halo-halo ang naramdaman ko. Sa tingin ko'y marami akong pagkukulang at sisimulan kong diligan ng mga baguhan. Pero ginawa pa rin akong supervisor ng iglesia para malinang. Mali ang aking pagkaunawa sa aking mga leader na may maling palagay sila sa akin at sinadya nila akong di ipromote. Ang totoo, sinuri nila ang mga bagay batay sa prinsipyo ng pagpili ng tao at sa kailangan ng gawain. Yun lang ang naisip ko dahil nakikipaglaban ako para sa katayuan kaya di ako makatwiran. Sobrang nakakahiyang isipin yun. Bilang isa ng supervisor, Nadama ko ang matinding pressure mm. at nais kong masangkapan ng katotohanan para magampanan ng tungkulin. Mm. Pagkatapos nun, pag may di ako maintindihan, naghahanap ako kasama ng iba at ginugol ko ang oras ko sa gawain ng iglesia. Pero matapos ang maikling panahon, di masyadong epektibo ang gawain ng mga hawak kong iglesia at saka ko lang nakita na marami akong pagkukulang. Natanto kong may katayuan man, imposibleng gumawa ng maayos kung walang katotohanan. Kaya mas lalo akong nakaramdam ng hiya dahil gusto kong maging leader kahit noon pa man. <sighs> Di ko na inisip paano hahanga sa akin ng iba. Gusto ko lang gawin ang tungkulin ko. Naging praktikal lang sa loobin ko sa tungkulin. Kaya naniwala ako na nagbago ang paghahangad ko sa katanyagan at makakatuon na ako sa tungkulin. Ngunit dumating ang isa pang sitwasyon at muli akong nabunyag. Noong Hunyo ng 2021, isinaayos ng iglesia na pamahalaan ko ang isa pang proyekto na may mas maraming gawain at mahigpit na deadline, di gaya ng iba. Naharap man kami sa mga pagsubok dahil sa aming mga pagsusumikap, naging mas epektibo ang aming gawain pagkaraan lang ng ilang buwan at doble ang aming natapos kaysa sa nakaraang taon. Salamat, Salamat sa, Diyos. sa Diyos. Labis akong nagmamalaki. Naramdaman ko na mahalaga ang naging parte ko sa nakamit naming magandang resulta. Kaya kung may ipopromote ang mga leader, malamang ako ang maisip nila. Sa hindi inaasahan, narinig kong tinatalakay ng mga leader ang pagpopromote at pagsasanay sa mga tao at paminsan-minsay, naririnig ko ang pangalan ng mga kilala kong kapatid. Sumama ang loob ko, pagkarinig ko sa balitang ito, at nabahala na naman ako. Mukhang naghahanap sila ng mga taong ipopromote at lilinangin kung saan saan. At isa sa alang-alang nila ang sino mang medyo angkop. Naging epektibo ako sa aking tungkulin. Sa kakulangan ng tao, bakit hindi naisipan ng leader na ipromote ako? Nahalata ba ng leader na hindi ako naghahanap ng katotohanan? Na panlabas na bagay lang ang napapangasiwaan ko? Kung yun ang iniisip nila, magkakasyansa pa ba akong mapromote at malina? Nabalisa ako sa mga isiping ito at tila mapanglaw ang kinabukasan. Tingin ko kahit gaano ko katinding hangarin, hinding hindi ako mapopromote. Nagkamali rin ako ng palagay sa mga leader. Minsan, kapag kinakausap nila ako, hindi ko sila pinapansin. Hindi ako masyadong nagsasalita. Ni ayokong makita ang mga kapatid ko. Lagi akong nakasimangot, hindi nagsasalita. Gusto ko lang na laging mapag-isa. Di ko na malayang di ko na pinapasan ang tungkulin ko. Pakiramdam ko, kahit anong galingo, pagsisikap ko, baliwala sa mga leader ko. Kaya ba't pa ako magsisikap? Iraraos ko na lang ang gawain. Isang araw, nabasa ko ang salita ng Diyos. Mm. Sabi ng makapangyarihang Diyos, sa mga puso ng mga Antikristo, naniniwala sila na ang pananalig sa Diyos at ang paghahangad ng katotohanan ay ang pagsisikap para sa katayuan at reputasyon. Ang paghahangad ng katayuan at reputasyon ay ang paghahangad din ng katotohanan at ang pagkakamit ng katayuan at reputasyon ay ang pagkakamit ng katotohanan at buhay. Kung nararamdaman nila na wala silang karangalan o katayuan na walang humahanga sa kanila o gumagalang sa kanila o sumusunod sa kanila. Sobrang bigong-bigo sila. Naniniwala silang wala nang saysay pang maniwala sa Diyos, wala na itong kabuluhan at sinasabi nila sa kanilang sarili na Bigo ba ang gayong pananampalataya sa Diyos? Wala na ba itong pag-asa? Madalas na tinitimbang nila ang gayong mga bagay sa kanilang puso. Pinag-iisipan nila kung paano sila magkakapwesto sa sambahayan ng Diyos. Kung paano sila maaaring magkaroon ng mataas na reputasyon sa iglesia nang sa gayon ay makinig ang mga tao kapag nagsasalita sila at suportahan sila kapag kumikilos sila at sumunod sa kanila saan man sila magpunta. Nang sa gayon, magkaroon sila ng tinig sa iglesia ng reputasyon upang makinabang sila at magkaroon ng katayuan. Madalas nilang pinag-iisipan ang gayong mga bagay. Ang mga ito ang hinahangad ng gayong mga tao bakit palagi silang nag-iisip ng ganoong mga bagay. Matapos basahin ang mga salita ng Diyos, matapos marinig ang mga sermon, hindi ba talaga nila nauunawaan ang lahat ng ito? Hindi ba talaga nila nagagawang makilala ang lahat ng ito? Talaga bang hindi nabago ng mga salita ng Diyos at ng katotohanan ang kanilang mga kuro-kuro, ideya at opinyon. Hindi talaga iyon ang kaso. Nagsisimula ang problema sa kanila. Ito'y lubos na dahil hindi nila minamahal ang katotohanan. Dahil sa mga puso nila, nayayamot sila sa katotohanan at bilang resulta, lubos nilang hindi tinatanggap ang katotohanan na natutukoy ng kanilang likas na pagkatao at diwa. Amen. Nakita ko sa salita ng Diyos na mahalaga sa mga antikristo ang katanyagan. Mas mahalaga ito sa kung ano paman. Pag di nakatanggap ng katayuan, napapagod silang manalig. Di sila sinsero sa pananalig, sa tungkulin, o sa pag-unawa sa katotohanan. Sa halip ay ginagawa nila ito para sa katanyagan at para tingalain sila. Mm. Ipinapakita nito na ang mga antikristo ay talagang masama. Tama. Naisip ko kung paano ko hinangad na mapromote at malinang at nang hindi nangyari na wala na ako ng gana. Hindi ko na makontrol ang paghahangad ko ng katanyagan. Ganito rin ang ipinapakita ng antikristo. <sighs> Oo. Itinuring ko noon ang nagsusumikap ang tao na umangat. Masamang sundalo ang di nangangarap maging general at iba pang kung lason bilang mga tuntunin ng kaligtasan noong nag-aaral pa ako. Kung di ako mangunguna sa klase, dapat maging honor man lang ako at mapuri ng mga kaklasiko at ng aking mga guro. Pagkatapos kong maniwala sa Diyos, hinangad kong maging leader bilang mithiin. Iniisip ko, kung may katayuan ako, magkakapwesto ako sa iglesia. Mas makikilala ako. Mas titingalain at hahangaan ako. Magkakahalaga ang salita ko. Kaya nang nangailangan ng mga tao ang gawain, at tila hindi ako pipiliing maging leader, nawalan ako ng ganang gampanan ang tungkulin ko. At naramdaman kong wala akong patutunguhan sa aking paniniwala sa Diyos. Nakita kong naging buhay ko na ang paghahangad ng katanyagan. Araw-araw kinokontrol nito ang buhay at kilos ko. Kaya kahit sa ang grupo ako mapasama, gusto ko lagi akong hinahangaan at pinupuri. Ayokong mapag-iwanan. Nung pinahalagahan ako ng mga leader, tiningala ako. Ipinromote na gumawa ng mahalagang gawain, nasiyahan ako ng labis. Pero nung di ako napahalagahan at napromote, naging negatibo at masama ako. Iniraos ko lang ang mga tungkulin ko. Nawala ng interes, ginusto ko ng sumuko. Nakikita ko na ngayon, di taos puso ang paniniwala ko sa Diyos para lang to sa katayuan. Nung may katayuan ako, masigla akong naghanap. Pero nung di ko ito makuha, nawalan ako ng direksyon at layon sa paghahangad. Nakita kong naging masidhi ang paghahangad ko sa katanyagan at katayuan. Pag nahaharap ako sa ganitong sitwasyon, nagiging negatibo at mahina ako, namumuhay sa paghihimagsik at di ginagampanan ang tungkulin. Napagtanto ko bigla na manganani ba ako kung ipagpapatuloy ko 'to? Oo. Mm. Pagkatapos nun, nabasa ko ang salita ng Diyos. Mm. May ilang taong sadyang itinatangi ang katayuan at katanyagan. Masyadong mahilig dito, di ito kayang isuko. Kung walang katayuan o katanyagan, pakiramdam nila palaging walang kagalakan o pag-asa sa buhay. Na may pag-asa lang sa buhay 'pag nabubuhay sila para sa katayuan at katanyagan. Na patuloy silang makikipaglaban para sa kahit kaunting kabantugan. Hinding-hindi sila susuko. Kung ganito ang pag-iisip mo, kung puno ng gayong bagay ang puso mo, hindi mo kayang mahalin at hangarin ang katotohanan. Wala kang tamang direksyon at layon sa pananalig mo sa Diyos. At di ka naghahangad ng pagkakilala sa sarili o nagwawaksi ng katiwalian. Pinapalampas mo ang mga bagay sa tungkulin mo. Wala kang pagpapahalaga sa responsibilidad. Kontento ka sa di paggawa ng masama o pagsanhi ng gulo at di napapalayas. Magagawa ba ng mga taong towang tungkulin sa angkop na pamantayan? Maaari ba silang iligtas ng Diyos? hindi ito posible. Pag kumikilos ka para sa reputasyon, iniisip mo pa rin di masama ang magpakitang gilas. Ginagawa ko ang tungkulin ko. Basta't di masama ang ginagawa ko at di nakakagulo. Kahit mali ang motibo ko, walang makakakita nun o magkokondi sa akin. Di mo alam na sinusuri ng mabuti ng Diyos ang lahat. Kung di mo tinatanggap o isinasagawa ang katotohan at itinatakwil ka ng Diyos, tapos na ang lahat para sa iyo. Iniisip ng mga walang takot sa Diyos na matalino sila. Di nila alam na nagkasala sila sa kanya. Di ito nakikita ng malinaw ng ilan. Iniisip nila, hinahangad ko ang reputasyon para mas maraming magawat makaako pa ng pananagutan. Hindi ito nakakagambala sa gawain ng sambahayan ng Diyos at lalong din nito pinipinsala ang mga interes ng sambahayan niya, hindi ito malaking problema. Di niya pinipilit ang mga taong gawin ang di nila kaya o ayaw gawin. Mahilig man ako sa katayuan at pinoprotektahan ko to, pero di yun masamang gawa. Sa tingin mukhang, di masamang gawa ang gayong hangarin. Pero anong kahahantungan nito sa huli? Makakamit ba nila ang katotohanan? Sila ba ay maliligtas? Tiyak na Hindi sa makatwid. Hindi tamang landas ang paghahangad ng katayuan. Kabilang direksyon ito ng paghahangad ng katotohanan. Sa kabuuan, anuman ang direksyon o punteriya ng iyong hangarin. Kung hindi ka nagninilay sa paghahangad sa katayuan at hirap kang isantabito, apektado nito ang pagpasok mo sa buhay. Hanggat ang katayuan ay may puwang sa puso mo may iimpluensyahan nito makokontrol ang direksyon ng buhay mo at ang mithiing pinagsisikapan mo. Kaya mahihirapan kang pasukin ang realidad ng katotohanan at baguhin ang iyong disposisyon. Makamit mo man sa huli ang pagsang-ayon ng Diyos ay ibang usapan na yon, syempre. Bukod diyan, kung di mo kailanman maisasantabi ang paghahangad sa katayuan, maaapektuhan ito ang pagganap mo sa iyong tungkulin. Kaya mahihirapan kang maging katanggap-tanggap na nilalang ng Diyos. Bakit ko sinasabi to? Wala nang mas kinapopootan pa ang Diyos kundi ang paghahangad ng katayuan. Dahil lang paghahangad nito ay satanikong disposisyon, maling landas to. Bunga to ng pagtitiwali ni Satanas, bagay na kinokondena ng Diyos. At ito ang hinahatulan at nililinis niya. Ayaw ng Diyos sa paghahangad ng tao ng katayuan, pero nakikipagkumpetensya ka pa rin para dito. Iniingatan mo ito, pinoprotektahan, at kinukuha to para sa sarili mo. At sa kalikasan, di ba't ito'y pagkontra sa Diyos? Di inorden ng Diyos ang katayuan para sa mga tao. Ibinibigay niya sa mga tao ang katotohanan, ang daan at ang buhay. At sa huli ay ginagawa silang katanggap-tanggap na nilalang ng Diyos. Isang hamak at walang kabuluhang nilalang ng Diyos hindi isang tao na may katayuan at katanyagan at iginagalang ng marami. Kaya, saan mang perspektibo ito tingnan, walang kahahantungan ang paghahangad ng katayuan. Gaano man ka makatwiran ang iyong pagdadahilan para hangarin ito, mali pa rin ang landas na ito. At di ka puri-puri sa Diyos. Gaano ka man magpakahira po, magbayad ng halaga. Kung katayuan ang nais mo, di ito ibibigay ng Diyos sa iyo at mabibigo kang makamit ito. Kung lalaban ka pa rin, isa lang ang kahihinat na nito. Mailalantad ka at mapapalayas na walang kahahantungan. Amen. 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 Matapos itong basahin, natakot ako at nadama kong babala ito ng Diyos sa akin. Kung itatangi ko pa rin ang katayuan at iisiping walang pag-asa ang buhay kung walang katayuan at mahahalagang gampanin pakikipaglaban ng ganito para sa katayuan at pagsalungat sa Diyos. Hindi pag-asal at pagganap sa tungkulin mula sa posisyon ng nilikha. Walang kalalabasan ang pagpapatuloy nito. Mapupunta lang ako sa impyerno at parurusahan. Tama. Takot at nanginginig. Binasa ko itong sipi ng salita ng Diyos. At nadama kong ang matuwid na disposisyon ng Diyos ay hindi nalalabag. Mm. Akala ko dati, may katiwalian ang mga tao, kaya normal na maghangad ng katayuan. Nais nilang mapabuti ang posisyon nila, at yung mga hindi ay walang ambisyon at walang layon o determinasyon. Kaya hindi ko sineryoso ang katiwalian ko sa parting ito. Negatibo lang ako minsan at iniisip na bubuti rin ang pakiramdam ko. Di nito naantala ang gawain ko at wala akong ginawang di tama. Kaya di ko inisip na problema to. Pero sinabi ng Diyos na ang paghahangad sa katayuan ay walang labasan. Mm. Sa pagninilay-nilay, may naunawaan ako. Ang paghahangad ng katanyagan at katayuan ay satani kong disposisyon. Laban ito sa Diyos at pakikipagkumpitensya para sa katayuan. Parurusahan Niya ang mga gumagawa nito dahil sa paglaban sa Kanya. Tama. Naisip ko ang arkanghel na ang katayuan ay sapat ng mataas, pero hindi ito kontento. Ninanasa nito ang katayuan ng Diyos at nais na pumantay sa Kanya. At sa huli, itinakwil ito ng Diyos. Ako na ang namamahala sa ilang gawain sa iglesia. Base sa kakayahan at tayog ko, hindi ako karapat-dapat tumanggap ng ganoong gawain. Pero hindi ako nasiyahan hindi ako nagsikap na magtamo ng magagandang resulta sa tungkulin ko. Sa halip, gusto kong gumawa ng mas malaking trabaho para magpasikat at tingalain ako. At nung lumalaban ako para sa katayuan, hindi lamang ito pagkanegatibo gaya ng inakala ko. Nahadlangan ito ang gawain. Tapos, dumating sa puntong, handa na akong magbitiw kung saan di ko seneryoso ang gawain ng iglesia kung saan wala akong malasakit sa tungkulin. Iniraraos lang ang gawain at nagpapaliban. Walang pakialam kung napinsala ang gawain ng iglesia. Ayaw kong magpasakop sa pagsasaayos ng Diyos. Lumalaban para sa katayuan. At pasibo ako pag di ito nakukuha. Tinataha ko ang landas ng paglaban sa Diyos. Kaya paanong di siya masusuklam sa akin? Habang iniisip ito, Natakot ako at nagsisi. Nagdasal ako para magsisi at sabihin ngayon ko ng maghangad ng katayuan. Hmm. Noon, alam ko lang na mali ang maghangad ng katayuan, pero hindi ko alam ang kalikasan at ang mga kahihinat na nito. Kaya hindi ko ito sineryoso nang ilantad ko ito. Kung iisipin ko ngayon, ang paghangad ng katayuan ay landas ng paglaban sa Diyos na mapanganib. Dapat hanapin ang katotohanan ng malutas to. Oo. Ah, uh, paano ka nagsagawa at pumasok pagkatapos nun? Nakawala ako sa mga gapos ng katanyagan at katayuan gamit ang mga salita ng Diyos. At naunawaan kong anong dapat kong hangarin. Mm. Babasahin ko. Sige. Itong sipi. Mm. Bilang isa sa mga nilalang na nilikha, kailangang panatilihin ng tao ang kanyang posisyon at kumilos ng maingat. Bantayan kung ano ang ipinagkatiwala sa iyo ng lumikha. Huwag kumilos ng wala sa lugar o gawin ang mga bagay na labas sa saklaw ng kakayahan mo o nakasuklam-suklam sa Diyos. Huwag subukang maging dakila o maging superman o mataas sa lahat o maghangad na maging Diyos. Ito ang hindi dapat nasain ng isang tao katawa-tawa ang paghahangad na maging dakila o Superman. Ang paghahangad na maging Diyos ay lalo pang mas kahiyahiya. Ito ay karimarimarim at kasuklam-suklam. Ang bagay na pinakakapuri-puri at ang dapat na pinakapanghawakan ng mga nilalang ay ang maging tunay na nilalang. Ito lang ang mithiin na dapat hangarin ng lahat ng tao. Amen. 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 malinaw sa salita ng Diyos na ang paghahangad ng katayuan at pagiging superman ang pinakaayaw niya. Ang maging isang tunay na nilikha ang dapat na hangarin ng tao. Pagkabasa ng salita niya, nalaman ko ang dapat hangarin. Ako ay isang nilikha at tanging ang Diyos lang ang nakakaalam kung anong kaya kong gawin. Oo, kahit na ano pa mang posisyon ko, ang nais ng Diyos ay Gampanan ko ang papel ng isang nilikha sa praktikal na paraan. At tuparin ang tungkulin ko. Mm -hmm. Tama. Dapat akong magdasal para mabitawan ang ambisyon ko. At anuman ang tungkulin ko, susundin ko ang pagsasaayos niya. Tutuparin ko ang mga responsibilidad ko at magiging epektibo sa tungkulin ko. Ito ang dapat gawin ng isang nilikha. Oo. Tapos, di ko na inisip kung mapopromote ako. Sa halip ay... Sadya kong pinagnilayan kung paano mas magkakamit ng magandang resulta. Inisip ko kung paano lutasin ang mga bagay sakaling magkaproblema. Kalaunan, nakipagtulungan ako sa mga kapatid para malampasan ang hirap at mas bumuti ang kahusayan ng gawain namin. Salamat, Salamat sa, sa Diyos. Sa mga sumunod na araw, naririnig ko pa rin na ang mga katuwang ko dati ay mga napromote lahat bilang mga supervisor ng grupo nila kahit na medyo nadismaya ako dahil tingin ko nakikilala sila sa promosyong natanggap nila habang nandito pa rin ako. Natanto ko naman agad na ito'y pagnanais kong muli sa katayuan. Nagdasalagad ako't tinalikda ng sarili at naisip ko ang salita ng Diyos. Hindi inorden ng Diyos ang katayuan sa mga tao. Ibinigay ng Diyos sa mga tao ang katotohanan, daan at buhay at ginawa silang katanggap-tanggap na nilalang ng Diyos sa huli. Isang hamak na nilalang ng Diyos. Hindi isang tao na may katayuan, katanyagan, at iginagalang ng karamihan. Amen. Amen. Naging malinaw sa akin ang mga mithiin ko. Ang katayuan ay hindi itinalaga ng Diyos sa mga tao. Ano ang maging tungkulin mo, tinutupad mo ang responsibilidad mo. Paggamit din ito ng iyong kalakasan at kakayahan sa tamang posisyon. Tama. Di ibig sabihin na leader ka, may katayuan ka na, at walang mataas o mas mababang posisyon. Mm. Hinihingi ng Diyos na tayo'y maging kwalipikadong nilikha at sundin ang mga pagsasaayos Niya. Ito ang tamang paghahangad. Oo. Oo. Kung hindi kayang sumunod ng mga tao sa Diyos, sa halip ay hinahangad lang ang katayuan, nakakahiya ito. Mm. Naunawaan ko rin, na ang makita at marinig ang pagka ng aking mga kapatid ay pagsubok ng Diyos sa akin. Binabantayan ng Diyos ang ugali ko. Sa pagbabasa ng salita Niya, natatanggap ko na ng tama ang mga bagay, di na ako negatibo, at nagagampanan ko ng maayos ang tungkulin. Salamat, Salamat sa Diyos. Sa Diyos. <sighs> Matapos maranasan ito, natanto ko ang mabubuting layunin ng Diyos. Kung ako na may pagmamahal sa katayuan, ay naging leader talaga. Matataha ko nang hindi sinasadya ang landas ng Antikristo at masisira ako. Ngayon, nagiging masunurin na ako at praktikal sa tungkulin ko. Ito ang epekto ng paghatol at paghahayag ng salita ng Diyos. Oo. Salamat sa Diyos. Salamat, Salamat sa, sa Diyos. Nakatulong ang pagbabahagi mo.